Okay, napunta sa atong channel karon. So kanina na video no kay i-share na ako ang scalping strategy sa akong mentor. So mo din na akong mentor no si Forexal. So siya nagpaila-ila sa ako aning trading. Crypto pa lang to, wala pa kay awa pa mi kaila to sa forex trading. So sa crypto mi nag-start. So siya nagtudlo sa ako sa mga strategy sa pag-buy and sell. So dako kay ning natabang sa ko no. So karon nag-send siya video kay may na lang daw makatabang po daw sa inyo mga viewers kato mga nag-start og trading. So nindot ning iya kay scalping. So ako tagsara man ko ga-share og scalping ginawa na strategy kung kaniya nindot niya kay scalping. So nice man gini siya good kay tagsara ni siya ga swing ga day trading scalping gini siya kay sayangan daw siya sa profit sa move sa kanang within a minute lang bitaw, sayangan siya na kwarta. So karon kung i-share ang iyang video nag-share po sa kuha. So ay tuod kung namoy mga pangutana pag humana ni na video, kung namoy mga pangutana about sa indicator, kung gusto mo mangayo, so i-PM lang ninyo siya no, si Forexal. So mo niya komentar no. So libre ra na guys, libre ra na siya kay mo nang libre ra pud ko katudlo kay libre ra man yung kakaton na ning forex trading kaning trading bitaw sa iya. So nakat-on ko ani tungod sa iya na wa siya nagpabayad. So siya gid ang source sa tanan. So PM lang mo sa iya no kung napod may mga pangutana. So napod na siya perminti buutan ni na tao ni. Okay, so start na ta. Hello guys, good morning. Gusto niyong trade sa Forex o crypto. So kini ako na ipakita sa inyo, share lang ako kung akong mga indicators nga ginagamit karon kung unsa ka profitable. So dili mas ingon nga 100% pero naagid po sa 97 to 98% profitable. So akong ginagamit ng indicator is Ringo, Street System, version 2, Elliott Wave, Elliott Oscillator, RSI, ug moving average. So ang pinaka-main gid nako nga ginagamit diri is Elliott Wave. So sa Elliott Wave. So Elliott Wave, so pagitan ako siya kung sa atos trading view. So direta minta mo itong Elliott. So Elliott Wave, impulse wave. So ang kanindot lang sa Elliott Wave kay mo makita na to ba kung asa ang trade, asa siya mosaka, asa siya monaog. So ana lang siya. So like example, this is link SDT. So statag ka kung istorya tag Elliott Wave is always 5 waves. So example is 1, 0. So sorry, 0 is 1, 2, this is 3, 4, 5. So asa ang good entry, asa tamo entry ini. So ako the short lang ko is scalping. So 5 minutes time frame ang ginagamit. 5 minutes time frame atong ginagamit. So makita na pa 5 minutes. So ako ginaga-short lang ko diri sa wave 2 taman sa wave 3. Dayon wave 4 napud ko mo entry. So close ko diri sa wave 5. So ana lang siya. Okay. So ina na akong way. So this is trading view. So adto ta sa Forex akong ginagamit ng broker is XM MetaTrader 4. So ang naganindot lang ani. So kung direta sa XM, this is 0, 1, 2. So rather ang 3. So nganong ningong diha man siya ni count. So na siya ay mga warning. So this is kani siya oscillator na sa yellow. So this is nasugod siya ang 1. Dayon dira 2. So ganina ni entry ko diri sa wave 2 since nakita na ko nga na siya ay warning. So diri ko ni buy
So ni close ko diri. So kay nakita na ko siya nga na ay yellow warning. So rather than here, so diri ko ni close. So ana siya ka profitable. Dayon, so nakita po na ako ganina na RSI over sold na nasa sa area nga oversold. So ning sell ko diri kay over put. So secured lang. So this is 5 minutes time frame. So kani siya nga mga murag coral oscillator, gamit niya po na siya every time nga mo entry ka sa trend. So kani ang blue pula nga this is moving average. So muna akong ginagamit karon. So pagkaroon wala na ko trend, close na. So good luck sa inyong trend. Kung gusto mo makabalo, kung saan yung mga lain na strategy about ano sa PM lang sa ako. So happy trading.